Galangin nyo. Naka-record kayo. Yan. Naka-record yan. Yan, naka-Facebook live to. Facebook live. Roger, mali? Baliktad kasi. Sorry. Dapat inulog mo na kasi lahat. Bakit mo ginagawa yan? Jetpit. Masipag ka kanuhan ng room. Ha? Masipag ka kanuhan ng room. Bakit? Walang nga ano nasagal ba?
Wala na, Jefferson. Bakit kanina hindi ka man nagtatay?
eh. Wala ako sa ano. Nakakawa ako na eh. Yung course mo balat.
Game, ulit. Ru! Pakina mo, kakakina. Ay, sige, sige po. Naglalong na ka? Oo, magkakapit. Last. Ah, Sarap sige. isa? Hindi, sige. Wait, makaka rin. Kayo mo, di ba, Kat? Kayo lang, di ba? Magaling kayo manuan. Kasi nung ito, tirang kayo kay Kat. Tirang kayo. Okay, Kat. Ah!